Diyos ko! Bitawan mo yan, anak! Tama na! Kumalma ka muna. Pakiusap. Huminahon ka, anak ko. Sakit! Para po akong mamamatay na eh. Ganito pala. Sakit. Anong nangyari, anak? Teka, sandali. Ikukuha kita ng tubig nang mahimasmasan ka. Ano bang nangyari? Anak, inumin mo muna to. Huminga ka ng malalim. Ayan. Anak, anong nangyari sa inyo ng asawa mo? Nag-away ba kayo? May hindi ba kayo pagkakaintindihan ni Alonso? Nay, may babae si Alonso, Nay. Diyos At ang ko. mga walang hiya na itago nilang relasyon nila ng ganon katagal. Matagal na po pala nila akong niloloko. Napakasakit. May ginagawa na pala silang kababalagan anong wala akong kamalay-malay. Ang buong akala ko ay simpleng magkapit-bahay lang sila na nagbabatian. Yun pala, sa bahay pa namin mismo sila nagbabahay-bahayan. Ako pa mismo ang nakakita ng kanilang kababuyan. Ano? Nahuli mo sila sa akto? Oo, Nay. Kitang-kita ng mga mata ko. Huling-huli ko sila. Nay, para akong unti-unting pinapatay. Anak. Napakasakit makita na may ibang kayakap at kahalikan si Alonso. Parang inihiwa ang puso ko. Sinasaksak at unti-unting binabaon ng kutsilyo sa dibdib ko. Nasaan si Alonso? Pinalayas ko siya, Nay, kasi baka magdilim ang paningin ko at hindi ko mapigilan ang sarili ko sa anumang bagay na maaaring pagsisihan ko. Gusto ko na lang uminto ang aking buhay. Hindi na ako mahal ng asawa ko. Pinagpalit na niya ako sa iba. Ano pa ang silbi ko sa mundong to? Diyos ko, Colleen! Anak! Maghunos dili ka! Naiintindihan kong nasaktan ka lang pero hindi magandang solusyon ang naiisip mo. Hindi ka na nakakapag-isip ng tama. Kumain ka, anak, at magpahinga. Tignan mong sarili mo. Mugtong-mugto na yung mga mata mo. Baka bumigay ng katawan mo, anak. Paano, Nay? Paano ako magkakaroon ng galing mabuhay kung ang taong pinakamamahal ko sa makabilang bahay na? Mabuti naman at naiuwi mo na si Colleen dito sa bahay. Dahil mas maaalagaan natin siya ng maayos. Kumusta ang pagkonsulta niyo sa doktor? Nakita mo ba kung gaano kadaming gamot ang inireseta ng psychiatrist kay Colleen para lang hindi siya matalo ng depression niya? Nakita ko nga. Napakawalang hiya ng Alonso na yun. Paano niya nagawa yun sa ating anak? At sa loob pa ng kanilang pamamahay? Kagaya ng nagawa mo sa akin dati. Naalala mo ba, Conrado? Oh, bakit bigla mo namang ibinalik ang nakaraan, Rowena? Akala ko ba'y napatawad mo na ako? Napatawad na kita, Conrado. Alam mo yan. Pero kanina nung nakita ko kung paano umiyak at magwala si Colleen, parang nanumbalik sa akin ng alaala ng nahuli kitang may babae. Ang sakit. Maswerte pa nga si Colleen at may kakayanan na siyang ipagamot ang nararamdaman niyang lungkot. Samantalang ako noon, ay parang nawalan na lang ng gana sa buhay. Hindi ko alam kung paano ko kinayang tiisin na lamang ang sakit na aking nararamdaman. Walang gamot, walang pampagamot. Di rin makakain, di rin ako makatulog, tulad ng nangyayari sa anak mo.
Pero parang mas masakit ngayon dahil nakita kong nangyari din sa anak kong nangyari sa akin. Pero magkaiba ang aming pagharap sa pagsubok. Kung pwede lang sanang ako na lang. Araw-araw akong humihingi ng tawad sa Diyos, Rowena, sa nagawa ko sa'yo, sa inyo ng anak ko. Naging mahina ako at nagpadala sa tukso. Hindi ko naisip na ang pagtataksil at panloloko ay maaaring ikamatay ng puso mo. Patawarin mo ako dahil sa loob ng mahabang panahon na ibinalot na ang puso mo ng matinding kalungkutan na siyang naging dahilan kung bakit kahit matagal ko nang pinagsisihan ang aking mga nagawa ay hindi mo pa rin magawang suklian ang aking pagmamahal para sa iyo. Mahal na mahal kita. Kahit hindi ko na maramdaman ang pagmamahal mo sa akin. Hindi naman kita masisi dahil alam kong ako ang may kagagawa ng lahat ng pagbabago sa damdamin mo. Pero hindi ko naman akalain na madadamay ang anak ko. Ang pinakamamahal nating anak ay ang siyang umani ng mga hindi magagandang bagay na ginawa ko. Kung pwede lang na akuin ko ang lahat-lahat ng sakit sa kanyang puso para malimot ang mga mapapait na alaalang dulot ng pagtataksil ng kanyang kabiyak ay gagawin ko. Diyos ko, bakit naman ipinadanas niyo ang ganitong sakit sa anak ko? Ipanalangin natin na maayos na malalampasan ng anak natin ang yugtong ito. Hari naway, huwag niyang sukuan ang buhay. Anak, Colleen, heto, ipinagluto ka ng nanay mo ng tinola. Higupin mo na itong sabaw. Pagkatapos ay maligo ka ha. Ayusin mo ang sarili mo. Wala po akong gana. Kailangan mong pilitin ang sarili mo, anak. Heto, susubuan kita. Ayoko nga. Ito anak, hihipan ko ha. Higupin mo ang sabaw. Sinabing ayoko
Mukhang bumubuti ng iyong pakiramdam at hindi na kita masyadong nakikitang umiiyak. Baka po may epekto ng mga antidepressant at mood stabilizer. Handa ka na bang makipag-usap kay Alonso? Hindi din naman siya naglalakas loob na lumapit sa akin. Siguro nga ay kinakain siya ng kanyang konsensya dahil sa naging epekto sa akin ng kataksilan niya. Alam kong darating ang tamang panahon para sa paghingi ng tawad at pagbibigay ng kapatawaran. Maaring hindi pa ngayon ang oras para sa mga bagay na yun sa inyo ni Alonso. Marahil nga po. Pero kung meron man akong dapat na ipagpasalamat sa nangyari sa akin, yun na yung malaman na sa kabila ng mga pagsubok sa buhay ay laging may liwanag na nakatanaw. At kayo, Nay, hanggang ngayon ay nagsisilbi kong tanglaw. Salamat po dahil hindi niyo ako sinusukuan. Ganun na din si Tatay. Sa kanya ko naibuhos mga galit ko para kay Alonso. Tama kayo. Pagdaraanan, pero hindi nga dapat tambayan. Huwag po sana kayong magsawa sa paggabay sa akin. Kayo ni Tatay. Dear love, mapaminsala ang pagtataksil sa asawa. Hindi ko na siguro kailangan pang isa-isahin ang mga dahilan kung bakit, hindi ba? Labis mang nawasak ang aking pagkatao, ay tinulungan naman akong mabuong muli ng aking mga magulang. Tunay ngang naging huwaran ng kabutihan ng aking nanay. Siya ay naging mapagpatawad. Tinanggap niya si Tatay ng walang pag-aalinlangan. Sana ay magawa ko din ang parehong bagay sakaling lumapit na si Alonso upang humingi ng kapatawaran na hindi ko din naman ipagdadamot at ipagkakait sa kanya. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!